Magandang umaga sa inyong lahat. Ako pala si Giselle Caputo ng Land Viners. Uwian na po, may nanalo na sa tumataginting na 3.5 million pesos na jackpot sa Ultra Lotto. Sa lalawigan ng Lanao del Norte, may nakatakdang maging milyonaryo. Sa katapusan kasi ng Ultra Lotto 12-digit number na ang naka-jackpot sa winning combination na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 digit number na mag-uuwi na mahigit 3.5 million pesos. Ang winning ticket sa sinasabing napakaswerte sa Lotto outlet na ito. Sakura! Sakura! Balikan natin ang nanalo sa nasabing papremyo na ang tumatama di umano kakain muna ng puto. Sarap, di ba? Puto maya, ipakain tabuaya. Ako pala, si Giselle Pamputo. Di umano ang nanalo sa Ultra Lotto na isang online seller. Duda-duda. Ang nanalo ay si John, isang online seller, kasi noong araw na inanunsyo na ang nanalo ay isang online seller, ay agad naman itong umalis. Bagamat kinabukasan ay wala na ito. Kakain muna ng puto. Sakura, Sakura. Magtide! Gulat ka, no? Bugo! Magtide! Extra strong beer! Update po sa maswerteng taga Lanao del Norte na nanalo ng mahigit 3.5 million pesos ng mega jackpot sa Ultra Lotto. Aba, nasaan na kaya? Ina sa ugas ng hugot na tayo. Masahe ko na, masahe. Masahe. Ina nga, masahe na. Tarong masahe. Tarong. Tarong nga. Tarong nga. Oh, tarong nga. Oh, sama na. Aman ka. Dili. Hoy! Kaila ko! Diyan pa, dili. Kaya mo na, boss. Ayaw suka pa! Boss, ang saan mo ni boss? Boss, ako na ba yan eh? Wala, eko briti, daghan di kagsun. Dawnihin na lang na eh! Daghan. Kailan magana ako di ba? Sisa mo na ka? Si John, online seller, katong imong dagang utang di mo sa una, bayarin na to, be! Natatang lagi mo sa yung trabaho. Ano yung trabaho? Ako pinigusyo, di mo dako. Dako, kaya akong mga... Uy, bayarin ako ba? Dagan dito utang na ko sa una! Ilam di mo gusto dahil. Ilan ba ito sa una yung utang? Sige, tingin na lang akong yatan mo. Sa'yo, tagay kong share ani ha, huwag mo, kuha mo lamboy mo negosyo ha. Tanan. O, negosyo na. Inegosyo na ko ni. Negosyo na. Thank you kayo. Ay, nag-bonnet. Kailangan ka dyan. Halukan na ka. Ayaw, ayaw. Kailangan kayo. Thank you. Kailangan na.
Kuha niyo na ya. Paul. Kasi magkapos na ni. Ay, ako ha. Ako na. Ayun lang ha. Boss, sa amin na to ni boss. Camera action. Bakit? Sinabot ko naman, ba tayo kuminis? Tagalan na din Lord. Wait lang. May mag-uuwi na mahigit. Pakon 1, dig 2, puto. 3, go. May mag-uuwi na mahigit 3.5 million pesos ay taga Lanao del Norte. Balik. Akura. Mag-tide lagi. Abi na ko. Ikaw ba? Giselle Camputo. Di umano ang nanalo sa Ultra Lotto na isang online seller. Kaduda-duda. Ang nanalo ay si John, isang online seller. Pinatukan yung ko. Tubig. Tubig din. Ay, tubig ko dagan na dito. Tubig. Boss, ni boss. Supak. Boss, ni boss. Supak. Camera action. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Jessica Puto. Ay, Puto? Jessica Puto. Giselle Caputo. Giselle Caputo. Ayaw. Sakura! Mag-side. Sakura! Ang tawag ka, pinet ka kakita. John. Babalikan natin. Buisit nyo na kaya. Kailan, kailan? 1, 2, 3, go. Babalikan natin ang pinto. Bastos nga manok. Yo! Ayan guys, thank you po dahil tinapos nyo po itong aming video ngayon. At kami po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat ng taos puso. Kaya ngayon po ay mag-shoutout po kami sa aming mga supporters. Ayan, shoutout muna kaibigan. Yo, shout out ko kay Maximo Umpa, kay Ariel Banjala, Dave Villaruel, Genevieve Heyo, Jubilin Heyo, Romero Bringo, also known as Gorfax Vlog, isubscribe na iyahang channel, and Erickson Rom, May Crisologo, Michi Canyeda, Jeff Osol, Christopher Ponesto, og shout out sa mga idol. And also shoutout sa Ababa family nga si Uncle Alan Ababa o si Auntie Viole Ababa. Dayon yung mga anak na si Dabon, si Bodoy o si Badet. And also shoutout sa akong mga classmate nga si Kate Maghanoy, si Jeremy Marquilla, si Angelica Joy Salido o si Generos Hontelia. Ug mga dito ako. Shoutout dahil kay Giselle Blansag, Ronel, Leonie Remark Rosales, Leonie Jasmine Buela, Love Sarabilo, Joanne Guina Sarabilo, so mora. So, shout out dahil sa Bulahan family, sa Matampay, and Laranjo family. Also kay Jinky Laranjo, og ni RJ Otek, og ni Vanessa Gatoria, og ni Sigrid Smile Garbo, og ni Grace Elizabeth Garbo, og ni Dexter Dispo Garbo. Mao to. And also shout out ko ko sa nag-guest sa amo ang video nga silang John Paul Otek og si Emmanuel Machuca. Shout out sa inyo. Salamat kayo. Ayan, mega love shoutout po sa lahat at saka shoutout po sa Dungon family. Ayan, walang sawang pagsuporta Dungon family. And also po Kapangpangan family. Bito Vince Bakery. Owned by Kapangpangan family. Mega love shoutout po sa inyong lahat. And also po, mega love shoutout po sa Team Rizalian. Ayan, mega love shoutout po sa lahat at ako'y nagpapasalamat. Kami po'y nagpapasalamat po dahil hindi nyo po talaga kami iniiwan hanggang sa huli. Sa lahat po na nagbe-birthday ngayon, kantahan po namin kayo ng Happy birthday to you! Ayan, don't forget to like, share, subscribe, and also click notification bell button upang updated po kayo sa lahat naming mga videos! Ayan, thank you, bye-bye! Bye-bye!